Howdy, Black Machine. Good afternoon sa inyong lahat dyan. It's 5:37 now. Philippine Standard Time. Kumusta kayo? Sa 2 million natin kanina, kumusta na? Tamsak naman dyan. Anzay-anzay sabi niya sa Korea. Kumusta ang hapon nyo? It's midweek. It's March 4, 2020. Ano ba mga pinagkakabahan natin dyan? Sa mga OFWs nating mga ka-isdaers, mga katambayers, kumusta na po kayo dyan sa mga kakilala natin na angat na sa kanilang pag-ENS. Break a leg, ika nga. Congrats sa inyong mga bros and sis. Sa mga naging kaibigan natin, sa mga naging bagay ng ating journey. Ito nagpapatuloy tayo sa pagkikipagsapalaran sa mundo ni Lola Whitey. Lola or Lolo ni Lolo Whitey. Dahil na rin sa ating goal na makarits tayo ng inaasahan natin 4K watch hours. Ganun din kayo, di ba? Kapag nagkaroon na ng 1,000 dandanas, ito naman ang ating bubunuin. 1 year lang po ang deadline ni Lolo Whitey, kaya sipag-sipagan natin. At alam natin na ang sisipag ng mga Pilipino pagdating dyan. Kaya sa 2 million viewers natin dyan, kumusta? Ilapag din naman din yung mga shoutouts niyo sa ating mga moderators. Sana andito sila. Yes. At may bago po akong inilapag na expedition namin, outdoor activities na baag, lalo na ng mga kasama natin doon sa Bungalo. Nag-split kami ng daan. Yung iba nasa offshore, nagtyaga. Ayan. Yan lang din po ang pangingisda, onshore, offshore. Para dito rin sa LS natin, may mga nasa offshore, may mga nag-onshore na pa, yung mga lumalapag. May kanilang mga greetings at pagkipagkapwa sa kapwa natin mga kawaitis. Yes. Team Bahay, Team Tambay, Team Lutang, may mga teams. Kumusta kayo dyan? Ang ganda pakinggan to. 90s pa na ako ay nakasayo na kami dito. 90s talaga. Ang exercise. Come on. Ay, kumusta natin ang ating masugit na tagas-baybay? Ayun po si Ma'am Mercy Garcia at sa kanyang Croatian channel. Ayan, kumusta natin si Ma'am Mercy? At ang sabi niya ay, ang sayang mamimili. Talaga. Ito yung ano ni Ma'am Mercy. May mga comment kasi siya sa ating live. Nangyari ito noong Sabado lang, February 29. Ang saya mamimili, boss. Buwain ko yung dati ng elementary at high school. Gumagawa pa ako ng hook na apatan. Tapos lumot or saging na dapundan. Pain ko. Gumagawa din ako ng bagsang kawain na inaanod lang. Tapos doon ako sa ilalim ng pantalan, pumupwesto. Nakakamiss time na yun. Actually, nag-date po ako sa panonood. Nag-video na boss. Enjoy fishing po. Mhm. Yan, marami pa siyang sinabi sa akin. Malapit kasi kami sa dagat, boss. Silog na, dagat na.
Kesa na isa pang isda. May pwesto din kami ng isdaan sa palengke ng araw. Oo nga, no? Asan ka na ba ngayon na Ma'am Mercy Garcia? Ayan, sa kanyang Mercy Garcia Croatian Channel. Ayan. Ano na rin siya? Dikit na rin ako sa kanya. Naka 1K ba namin na rin siya. Lampas na, no? 1,990 plus subscribers. Mukbang hipon with ganja na enjoy. Ayan. Yung mga ano na. Saan ba nadikitan ko dito? Parang wala pa. Nadikitan ko na siya. Sabi niya dito, work hard in silence, let your success be your noise. Oo nga. Hindi ba kasi nag-iingay sila kahit hindi pa sila successful, no? It's better late than never. Yes. Kung meron ka mga obligasyon na kailangan na accomplish mo yan. It's never too late to do what you might have been. Yes! Oh. Kung may habol pa naman, kung may mga pangarap ka sa buhay na maaari mo pang makayang abutin, gawin na natin. Yes. Life is short, spend it with them. Mga sayings. 2 million viewers, hello there. 8 minutes na makalipas ang ating LS. So yan si Ma'am Mercy Garcia. Sa'yo naman natin itong isa pang nag-comment dito. Saan kayo yung isa? Gusto din po mamingwit, no? Mga bata pa kami, stick lang ng kawain na pamimingwit namin sa ilog. Sobrang saya lalo na kapag may nabibingwit. Oo nga. Galing naman ito kay Winchamp TV. Ganun din kami noon eh. Kasi yung tatay ko may sarili talaga. Ito ang hindi ko pala didikitan, si Winchamp TV. Didikitan na kita. Hintay-hintay lang. Makakadikitin ako sa'yo. Ito naman ang mga featured vlogs niya ay muntik na palang mabaril yung si Kim Chan, matamaan ha. Pinagbabaril ang sasakyan ng mga di pa nakilalang gunman. Ano ba yun? Ang daming road trip. Ang daming mo ng uploads eh. Ay, nangyari. Ayan. Nag-road trip lang, nagka-YouTube sweldo na. Pero ang galing mo ha. May ano ka na agad? Gumana lang nagka-YouTube sound na paano nangyari? At may usapang versus din siya. And higanting parade. Higanting parade. Bakit nagkakagulo ang mga tao sa kalibo? Ayan, sa ati-ati ano. Ginisang takway and oyster sauce. Ano bang takway? Simpleng ulam ng mga ordinaryong Pinoy. Ayan. Buksan nga natin itong simpleng ulam ng mga ordinaryong Pinoy. At papanoorin natin. Yun. Winchamp TV. Sandali lang at may panonoorin natin. Gabi Runners. Gabi Runners pala ito. Yung takway pala yung Gabi Runners. Gabi Runners. Yung sa Gabi? Dali. Ay, oo, yung sa Gabi. Yung mga runner ng Gabi, yan ang ginigisa. Simpleng lutuin sa probinsya pero masarap at masustansya. It's interesting talaga. Parang ginagawa din namin ito. Hindi pa. Yung kasi yung ginagawa namin, di ba yung pag merong nalasing sa atin, yung pinipit pang dahon ng gabi, yun ang nilalagyan ng pinapakuluan. Parang soup, young leaves ng gabi, ginagawang soup para pampahingaw, kumbaga sabi ko, na mga nakainom na. Ito pa na talaga, ginisang
Takway. Takway ang tawag sa kanila. Saan ka mga probinsya? Winchamp TV. Sarap daw to eh. In oyster sauce. Yes. Yeah. Ano ba ang ingredients mo? Kamatis. Kamatis siya. Ano ba ito? Natapos na yung ano ko yung black machine. Teka muna. Ito namang isa ang subukan natin. Yeah. Sayo namin to eh. Ate Jam. Ito-comment na ako kay Winchamp TV. Of the Jam. Ayan, nakikita na kita, Winchamp TV, sa yung ginisang takway. Ang sarap yan, kanin na lang ang kulang. Ito na, ginigisa na siya. Anyway, salamat sa pag-share nitong ulam ko. Pero pa tayo kumusta yung mga listeners sa ating vlogs. I hope na andyan na sila sa tabi-tabi at nang makumusta ulit natin. Yung mga nagpo-comment sa aming mga fishing expedition sa aming grupo kung saan magkakaroon ng malaking activities sa darating na April 25-26 para sa first fun fishing tournament doon po sa Isla ng Caraboan. Ang dami na nagbibisita mga foreigner ngayon sa Caraboan. Dahil summer na pag March, summer, sa panahon ng Lenten season, yun na, maraming pumunta doon para magsimba sa St. Michael Archangel Church. Ako ay naranasan ko na noon sa Lenten season, doon ako last year. Yan. Nakapunta ako sa iba't ibang bahagi ng Caraboan. At na-experience natin yung boating, island hopping, at siyempre pa doon sa grotto ni Mama Mary, doon talaga kami pumunta. Grabe. Grabe yung pagod. Pero kapag nakapunta ka na doon sa taas, ay mawawala na yung kapaguran. Dahil pupunta doon sa malapit lang sa sentro ng Caraboan. Malapit sa shoreline, exercise tayo.
Patuloy na ba tayo sa ating mga vlog na fishing spot lockdown? Ako naman ang mga na-receive natin mga comments sa ating mga kapwa YTers, ang mga vloggers din, Bill's Kitchenware Vlogs. Daming huli, ang lalaki ng huli. Galing mo mga isda. Galing nila mga isda, hindi ako. Kadalasan Team Zero ako eh. Ito, si Bill Kitchenware ay taga sa ano ba? Nasa 3,000 plus na po ang kanyang mga subscribers. At ang kanya naman mga highlights ay yung mga kitchenwares talaga. Lahat ng mga featured ano to eh. Ayun, ang dami eh. Mula sa 2-in-1 stainless steel plastic vegetable fruit washer. Ayun, dami pala. Ang dami na yung ano eh. May post na vlogs. Lahat na mga gamit sa ano, kitchenware talaga. Parang dito na siya nagtitinda. Wala lang yung sariling ano niya. Lahat ng kitchenware. Talagang ano lang niya to. Vlog for kitchenware. Hindi siya nag-LS. Diba klase? Pero kumita agad. Kumita agad siya dahil sa kanyang kitchenwares. Marami yata bumili. Thank you so much, Bill's Kitchenware Vlogs. Ayan. So yung mga featured items dito, may kids frog potty toilet urinal para sa mga bata. O may long handle dog pooper scooper. O yung mga tain ng mga hayop natin, mga alagang hayop, lalo na ng aso. Hindi mo na kakamayan. Yung naka-plastic naman yung kamay. Merong dog pooper scooper. Ang dami. May mga kutsilyo din. Ayun. May mga utensils sa culinary at marami pang iba. Hand press juicer. Yun. Maganda yun. Ano pa ba? Ano pa ba yung comment? Wow, such a blessing. Cheers and Gail's Kitchen naman. Mga kusina talaga. Na-heart ko na ba ito? Hindi ko pa na-heart yung ibang ano. Commenter. Gina's Lifestyle. Wow, fresh na isda. Sarap yung prito o sabaw. Ganda naman ay naka 1K na rin. Yung mga article ni Cheers and Gail's Kitchen. Mackerel patty. Yan. Imbes na beef patty o kaya pork patty ay mackerel pwede rin. Diba? Pag gagawa ka ng burger, iba-iba na kayo eh. Yung mga vegetarian nga eh, yung ano na lang, banana heart burger, diba? Yung patty mo ay gawa sa banana. Banana heart. Yung puso ng saging. Yun. Yung mga article niya ay ganun. Halamang gamot, natural cure and healthy tips. Ayan. Sa paggawa ng kutsinta. Gagawa sila ng kutsinta. Ito naman kay ano naman ang ano niya, ang lifestyle niya. Yes. Ayun. Nasa 380 plus pa lang siya. Mga mukbang naman siya. Spicy noodles, ganyan. Mga challenges yung ginagawa niya. No? At may din siya sa Bulaklak. See? Gina's Lifestyle. Check the YouTube channel po. Yung sa mga gusto. Kay Gracelyn Vlogs. Ay, dami na huli na kita. Hindi naman. Ayun. I-thumbs up na kita. I-like. Bagong ano pa lang. Bagong comment. Ano. Isa na overlook na natin. Dahil sa busy-busy yan natin buhay. Gracelyn Vlog. 275. 275 pa lang siya. Kaya naman concentration ay sa mga bata. Ayun. Lego constructions. Kadalasan pag mga bata ano, walang comment na kinakailangan. Pump at the jam. Pump it up. Marlon's story.
Naka 4,000 followers na po siya. And counting. Yeah. Shout out po sa lahat ng mga Diyosa. Tawanan ng mga best. Tawanan ng mga best. Ano gusto niyo? Pusit or butiki? Real talk. Tuloy nga ba ako or support? Yan lang. Speaker of ano, pagpapatuloy na yung summer, yung mga bata, kailangan talaga ganyan eh. Kasi pag hindi tuloy, mayroong amoy na nangyayari. Mayroon ka maamoy dyan. At kakaibang ano, feeling kapag S-U-P-O-T, Topsu, o Potsu pala, Kochu, Kocho, tao, Kucholo. Anyway, good luck sa mga magpapatuloy ngayong summer. Isama niyo pa yung tatay daw. Hindi, joke lang po yan. Pero mayroong nangyaring ganyan na. Doon sa isa naming relative, hindi pa pala talaga. As in, literal na hindi pa. Hindi pa siya tuloy, si Mana. Si Maya Ann. Maya Ann Mapano. Tama ba ang ano basa? O Mayan. Hello, ang saya naman, mga isda. Fish sisig, sarap na ginataan. Yun. Oo nga. Ano naman ang mga content ni Mayan Mapano? Nag-investigator tayo. Investigator. Fish investigator ba? Fish investigator tayo. Yung mga videos niya, naka 1K na rin siya. Dikit na rin ako sa kanya. Ano ba ang mga videos, no? More on personal vlogs. Tapos awit-awit. Kanimulang ako magadayeg. Ikaw ang tanan. Mga kanta, no? Buyo leaves, gamot sa pamamalig. Yung ano? Herbal po ito. Paksiw daw na magawid kalamyan fish. Kalamyan fish. Sarap. Alam ko ang kalamyan yung ano eh. Yung maliliit, diba? Parang dito sa amin sinarapan. Yan. Napaksiw. Ang tawag naman sa amin ng paksiw, un-un. Tapos mga encouraging verses. Reasons why Filipino love. Ayan, basta. From Visayas siya na po. From Visayan Islands. Make a body on the ground tonight. Make my day. Rodel Tanavan. Thanks for this video. Parang na-encourage ako na mag-fishing. Ang gandang libang. Oo nga, Rodel. Kaisdaan na Rodel. Subukan mo. Para naman ma-feel mo yung kaway sa'yo ng nature. Kinakawayan na tayo ng nature para bumalik sa kanya. Parang nakakatakot ano. Nature na yung kumakaway. Iba yata yung interpretation ko. Technotronic. Ano naman kayo? Boracay Island best at its best. Boracay Islands, Philippines at its best naman. Doon din siya sa may bagay na at yung mga festivals doon. Na-attendan din niya. My first bucket list is Saudi Arabia. Pumunta din sa doon. Boracay, Iloilo, yung mga post niya. Ano po. Kaso may mga hindi pa nga less than a minute ang mga post niya. Kunting-kunti lang. Yung Ginagyang Festival lang ang medyo mahaba-haba. Sa kanyang Boracay Island, Philippines at its best. Good luck. 153 plus na siya. Nasa magkakalahati na rin siya. Kalahati na inaasam na 1K bananas. Si Rodel Janaba. Thank you so much. Another comment. Eastern Baka family. Ang dami niyo pong nahuli. Wow, ang dami niyo pong nahuli. Ang sarap naman yung sabawan at ihaw. Bicolado ka din po pala. Ito pala si Madam Bicolana. Ito naman yung kanyang mga vlogs sa kanyang anak. And sa mga pagluto, ayan sa bahay, ayan, may mga birthdays, ayan, mga celebration po sa family. At pagbisita sa Deer Farm sa Ocampo, ayun palang dinikitan ko sa iyo. At ang walang kamatayang tala. Sa amin nga, sa namin, sa reunion ng kabats namin sa school, magtatala daw kami. Yung mga birthday celebrator.
Birth month ko kasi ang March, kaya gano'n. Stand Baga family, thank you. Si Papa C. Papa Sai o Papa C? Phew, lots of fish. Yan, i-heart na natin kahit ang ikli ng mga comment nyo, haba-habaan nyo naman. Para hindi mapalo. 60 pa lang yung ano na. Mag-grade yan pa lang si Papa C. Ano to? Para gumagamit siya ng drone. Speaking of drone, meron akong ano dito, flyer na, wala naman palang camera yun eh. Parang ano lang. Parang nalogi ako doon. Malamok dito. Thank you, Papa Sai. Christy Carino, Netherlands. Dalaki ng isang huli niya. Sarap niyan. Fresh na fresh. Ingat kayo sa laot. Ano, wala. Ang karaniwang naranasan ng mga local anglers ay yung pagkaluga sa sobrang alon. Diba? Kapag nasa maliit na bangka, pinlakid yung alon. Kahit ako, parang bumabalik yung sikmura ko. Pero hindi naman ako nasusika. Parang yung bigla lang bumabalik yung feeling. Kasi yung balance natin ay natin-test niya. Krista Carino, Netherlands. Tingnan natin si Madam Christy kung ano ang ganap niya sa Netherlands. Ay, ang daming bulak na ito. Nakapunta na ako doon. Yung joining trip namin. Malapit lang kasi mga landlocked countries sa gitnang Europa. Yan, Cooking, Catholic Church, Achterveld, Netherlands. Yan. Achterveld, Netherlands. Yan. Weekend adventure naman niya. Happy Saturday morning. Let's eat breakfast. Ganun. Tsaka listen, Filipino biscuit. Nakaw. Parang mayroon pa dyan. Eating spoon and fork? Talagang kinain nyo ka daw, ha? Challenge ba to? Dutchman marry a Bicolana woman. Yun. Yung Dutchman, nasaktan, nagmahal, nagpakasal. Yun. Nasaktan ulit. Hindi. Nagkaroon na ng forever. Nasaktan, nagmahal, nagpakasal, at nagkaroon na ng forever. Yun. Yeah. How about the gem? Charlie Agapito. Ay, hindi. Ito muna. Si Joyce Vlog. Ang galing naman po nila. Daming nahuling isda. Malalaki pa. Si Joyce Vlog naman. Yung iba hindi ko kadiklikan. 700 plus na yung ano niya. Malapit na rin siya. Gumraduate. Guard. Nag-hostage sa Green Hills Mall. Tensyon ang pagkakahuli sa kanya. Nag-hostage ba? Bagong-bago na. Yung mga current events pinipicture nila dito. Buhay onliner, share ko lang po. Ito naman ay celebrities na malanghal daw sa harap ng camera pero matataray sa personal. Siyempre naman, yung mga simpleng tao nga matataray, yun pa kaya. Siyempre, magkakaroon din ng kumbaga yung apat na mukha natin sa publiko. Yung alam mo sa sarili mo, yung alam ng iba, alam ng kapamilya mo, at alam ng buong pampayanan. Yun ang maging interpretation ng personality mo. 4 types of personality in a person. Ganun talaga, mapanghusga ang publiko, di ba? Yung mga human CCTV na tinatawag. Kumusta yun sa mga, ano natin, ang aking ever loyal na 2 million subs. Ayan. One thumbs? Paano naman? Patamsak naman dyan. Talagang 2 million lang palagi. Salamat sa 2 million na yan. Nabibigyan nyo ako ng watch hour. Ayan. Thank you so much. Much more. Charlie Agapito. Sir, baka pwede ako sumama sa sunod na fishing. Kasi I love fishing and ihaw after. Oo nga. Taga saan ka po ba? Ginanong ko na ito. May reply na ba siya? Wala po tayo. Activities doon ng aming advocacy group. Charlie Agapito. 1.27k subscribers naman siya.
LS na rin ang kailangan na bunot. Siya naman ay try ko nga 1K direct YT. 5 hours din siya o nag-LS din siya. Tara, usap tayo sa mga walang date sa Valentine's. Yung nasarapan ko yung ube and cream with makapuno roll. Yan. Yan masarap. At basketball yung hilig niya. No? Ayun. Charlie Agapito Channel. Thank you so much. Sunod na comment, ang daming isda sa dagat. Oo nga po. Yan ang biyaya na kailangan natin sa ngayon. Kasi dito sa Kamsur talagang lockdown. Lalo na sa Naga City. Naka-lockdown yung pag-tinda, pag-alaga ng mga babes, mga baboy. Kawawa naman yung mga baboy. Talagang kinukuryente na. Nakakawa. O 900 plus na si Joy Rich Vlogs. Konti na lang. TikTok Miss Flawless Challenge. Ito ang trabaho ng isang sales agent. Masasalamat sa bananas mong host. Ayan. It's real me. What's this? May mga TikTok challenges siya. Mga personal niya, experiences sa buhay. Kanyang pinifeature. Joy Rich Vlogs. Ayan. JB Khalifu. Ang lalaki naman ang huli niya. Lobby. Malalaki ang huli nila. Swerte-swerte lang naman din. Kapag alam mo na yung fishing spot. Without using a fish finder. Mas maganda yung hindi ka gumamit ng fish finder kasi siyempre malalaman mo kung saan ba talaga yung biyahe ng mga isda kapag dumating kayo doon. Ito naman si JB Califo, 620 plus na po. Naka 5 vlogs pa lang siya. Pero marami na sumusuporta sa kanya. Ayan, 3 weeks ago. Thank you so much, JB Califo. Ani Teves. Tewes. Sarap nun, i-live mo. Ani Teves. Ani Teves has 1.4k subscribers. Nag-LS na rin siya. 15th LS More Friendship. Ayan. Mayroon siya mga escapades. Mindoro Escapade. Ano po ba? Venice Plaza. Ayan. Christmas family gatherings. Ayan. Palengke. Art Secret Model. Wow. A good friend. How to cook chicken curry. Ayan. Funny cats and dogs. Ayan. Make my day. Make my day. Make my day. Anita West, thank you so much for your comment. Fish is life, sabi ni Lani Parish. Lani Parish. Parokya, ang ibig sabihin ng parish ito. 5,360 plus subscribers. Wow. Parang Koreano yung asawa niya. Yeah. Road trip, day and night, Melbourne. Sa Melbourne siya. Premier Ring now. Meron siya ngayon road trip. Naka-live siya. At sa family yung mga vlogs. Dishes. Ano ba? Yun. Mga ulam-ulam, tipo noodles, eggs, perfect boiled eggs, buttered garlic prawns. Sa New York, pinakbet. Yan, sarap. Limpo. Namimiss ko na yung limpo. Kaso bawal talaga ngayon. Lani Parish, thank you so much. La Rose Stream. Ganda, dating fish. Dating fish pa talaga.
The roasting, yung iba hindi ko pa pala nadidikitan. I'll recheck the channels. 977, sila roasting, konti na lang. Yan. LS for YP. Silent LS lang. Mahilig sila sa silent. Mga OFW nag-break time, no rice challenges. Walang kain ng kanin sa break time tayo sa trabaho. OFW din po siya. So dyan sa mga kapatid natin, OFW or Overseas Filipino Workers. Dati rin akong naging OFW workers. Isa lang pala, worker na. Ayun, sa 2 million subs natin dyan, sana hindi kayo umalis. BG-BG lang. Matatapos din natin ito. Ayan, ano na, kalahati na tayo ng oras. Meron tayong pag-uusapan ngayon, March. March is Women's Month. Women's Month din, para sa Lenten season, Women's Month. Bigyan natin ng tribute ng mga nanay natin, mga kaibigan natin babae, kapatid na babae, yung mga minamahal nating babae, at yung mga hinahangan nating babae sa world history. Yan. Women's Month. Ano ba ang ano ngayon? Why do we celebrate Women's Month? Ito daw ay sineselebrate to coincide with International Women's Day on March 8. Ayun. 4 days to go na po ay isa-celebrate na worldwide ang Women's Month. It commemorates the story of women's impact in the world and to raise awareness of issues women are facing worldwide. International Women's Day was established to commemorate the movement for women's rights, yung karapatan ng mga babae. Ano ba kasi inaapi ba ang mga babae, no? So, huwag nating apiin ang ating mga nanay, mga kapatid na babae, mga kaibigan, mga kapitbahay na babae na sinasabing human CCTV. Ayun po. Women's Month is an opportunity to celebrate and reflect on women's achievements as well as the problems they have faced in the struggle to be free and the important role they continue to play in society. And, iba-iba kasi yung pagtingin ng kababayan sa iba't ibang bansa na. Halimbawa dito sa Pilipinas, halos pantay na yung pagtingin dito ba? Kapag kaya yung trabaho ng lalaki, ay makakaya din ng babae. This March, National Women's Month dito sa Pilipinas. So the organizers selected this week of March 8 to correspond with International Women's Day. Ang team ngayon ng Women's History Month is the Valiant Women of the Vote. Yun. Kasi hindi raw bumuboto doon noon ang mga kababaihan. Mga lalaki lang yung may karapatang bumoto. So yung boses sila ay hindi naririnig. Kahit nga ngayon sa sitwasyon ng government natin, halos gustong i-dominate ng mga kalalakihan yung karapatan ng mga babae makapagsilbi. Buti na lang, merong Bicolana na lumaban. Nasabi niya that the last one standing is a woman. Ang galing naman ni VP Lenny Herona Robredo. Di ko ba? Hindi naman sa kinakampihan ko siya. Up close and personal kasi yung pagkakakilala ko sa kanya bilang isang Bicolana. Much respect to our President, Rodrigo Duterte, dahil siyempre, bros ko din siyang dating niya. Pero, ito naman ang silent worker, si Madam Lenny. Kahit tinatawag siyang lugaw, queen, at kung ano na pa, pero tingnan nyo naman yung mga accomplishment. Hindi lang niya ibinabahaging masyado sa mga taga-media. Kahit nga sabihin na, madaldal siya. Natuwa naman talaga madaldal yung mga babae, diba? In a good way. The theme ngayon, Valiant Women of the Vote, the team honors the brave women who fought to win suffrage rights for women and for the women who continue to fight for the voting rights of others. Yun. So why do we celebrate Women's Day? Eto na ang gustong mag-join sa activity ng mga kababaihan. Ito may hashtag, Be Bold for Change. How you cope up with the celebration of Women's Day. 10 great ideas to get you started. Hashtag, Be Bold for Change. Pwedeng i-share sa social media. Join a march. Promote gender diversity in the workplace o sa mga trabaho din. Noong nagbabarko tayo,
meron tayong trabaho na babae. Officer siya, third officer namin. At kahit sa Gindola, yung tinatawag na Gindola, yung isang parang monkey, yung tawag namin. Pero Gindola ang tawag nila. Yung upuan niya sa pagpipinta sa kustado ng barko. Habang naglalayag, may marami nagpipinta dyan sa kustado. Yung outside part ng barko, siya ganun din. Kahit sa chimenea, nakakaakyat siya. Ang galing niya. Ang galing ng opisyal namin. Talagang, siya, uh, one of the boys na sinasabi. Walang, no gender diversity, no gender conflict. Kumbaga, sa trabaho lang. Ito naman ngayon sa 10 great ideas to get you started joining the celebration of Women's Day. Promote gender diversity in the workplace. Yun na. Hold an International Women's Day celebration at work. May mga books din ng mga women. Sino ba ang makilalang mga manunulat ng libro? Siyempre, andyan na yung isang sikat na sikat, dating teacher, si J.K. Rowlings, na kanyang mga librong naging pelikula. Si Harry Potter. Celebrate women in film. Attend a women's networking event. Donate to your local women's refuge. At marami pa iba. Ang dami nagsisilbi ngayon mga kababayan sa larangan ng medisina, sa local government. Yun na nga sabi natin, yung second highest position ng bansa ay inuukupa ng isang babae, si VP Lenny. Ang sinasabi niyong lugaw queen. Pero lugaw man sa tingin, nakabubusog din yan. Anyways, 1 million subscriber na lang tayo. Ano pa ba ang significance ng March ngayon? What color represent women's history? Purple daw ang kulay na nagsisimbolo ng mga kababayan. Historically, the combination of purple, green, and white to symbolize women's equality, which originated from the Women's Social and Political Union in the UK. And purple signifies justice and dignity. May dignidad at justisya. Yun ang alam nila. Ano pa ba? What's the purpose of Women's Day? Nasagot mo. Why is March Women's Month? In 1987, Congress declared March as National Women's History Month in perpetuity. A special presidential proclamation is issued every year which honors the extraordinary achievements of American women. Doon sa US, si President Jimmy Carter pa po ang nagmensahe designating March 2 to 8 as National Women's History Week. So, ang daming nangyaring history sa mga kababaihan, mula sa kaapihan hanggang sa pagtatagumpay nila. And sa Bible pala, ang daming mga kababaihan na naging katulong upang magkaroon ng katuparan yung pagsasatao ng anak ng Diyos. Di po ba? Si Mama Mary. So, much respect to the women. At yun namang mga women, mga kababayan na nakakasala, yung simbolo naman nila ay si Mary Magdalena. So, International Women's Day 2020, may hashtag na Each for Equal. Tingnan natin dito sa Wikipedia. Women's History is an annual declared month that highlights the contributions of women to events in history and contemporary society. Ang daming concepts sa general, variants, religious concepts, outlook. Sa mga malalaking bansa, ang daming ginagawang activities sa simulator. Sa Pilipinas naman, ano ba ang magiging activity nila? Basta tune in lang.
yung mga kababaihan naming kabatch ay nagbatean na nga Women's Month. Fire Month din ngayon. Fire Prevention Month, hindi Fire Month. Ang daming nangyayaring sunog kapag darating ng summer. What is the Fire Prevention Month? Actually, sa ibang bansa, October. Pero dito sa atin ay March. Fire Prevention Month, Philippines. So, Fire Prevention Month, Philippines, 2020. March is Fire Prevention Month. It is being observed as Fire Prevention Month here in the Philippines, a perfect time to discuss and raise awareness about the causes, hazards, and dangers of fire. By virtue of Proclamation number 115-A signed by then President Ferdinand E. Marcos pa. Sa panahon pa ni Marcos pa pala to. What is the common cause of building fires? Fire in the Philippines. Faulty electrical connection po ang most common cause. Yun kasi yung mga wirings, matagal lang daw yan ng 20 years. Kapag lampas na, siyempre, deteriorate din ang service niya. Kaya dapat lang napalitan na sana. Kaso yung iba, parang pinabubulok na lang. Akala nila, by forever, doon sa mga cable connection, di ba? Yan. That's why it's important to always check the electrical connections in your home. Connection. What should we do in case of fire in the Philippines? Of course, react. As soon as you hear the fire alarm, drop everything, you get to the nearest exit. Check the door, check if there's a smoke coming from under the door, or if the door is hot to touch. Stay low, crawl, and cover your nose and mouth. Stop, drop, and roll. Yung National Emergency Hotline 911. May 911 din yung sa fire. How can you prevent a fire at home? Sa bahay naman, kapag brownout, gumagamit tayo ng mga kandila. Yun, pakaiwasan natin. No open flames are allowed inside. Yan. Saka pag nagba-barbecue din, ganun din. And do not disable smoke or carbon dioxide detectors. And do not smoke indoors. Huwag magsisigarilyo sa loob ng bahay talaga. Do not leave your cooking unattended. Minsan ganyan din, ano. At kahit yung ilaw, nung nasa barko pa ako nagkaroon ng fire, May naman yun eh. May 2009 sa barko, yung electrical shop. Yung shop na hindi pala niya sinasarado, ino-off yung kanyang fluorescent lamp. Direct current naman yung sa barko eh. Kaya yun, natunaw yung starter. Yung starter naman yung natunaw. Matagal na. Ito naman yung 3 main causes of fire. Sa pag-aaral namin kasi, ito naman, sa kusina, particularly kadalasan, nagsisimula yung fire. Asan mo yun? Most common causes of house fire. Cooking equipment, pots and pans can overheat and cause a fire very easily. Heating, and smoking in bedrooms, electrical equipment, candles, curious children, faulty wiring. Yung barbecue pa. Na anong pang barbecue, pagpa-barbecue daw. So, ingat-ingat palagi. What is basic fire safety? Ayun. Is the set of practices intended to reduce the destruction caused by fire. Yeah. Tips for fire safety. Yeah, install smoke alarms. There's may kaya naman na maka-install yan. Test smoke alarm every month. Talk with our family members about the fire escape plan and practice the plan twice a year. Kahit weekly, pwedeng i-practice yan para di malimutan. The 3 elements of fire: heat, fuel, and oxidizing agent. Yan. Kapag walang hangin, hindi yan makakaroon ng fire. Kung heat and fuel lang ang nandoon. Pero pag nahaluan na ng hangin mo, madaling magsiklab yung apoy. Di po ba? So yan, ingat-ingat po. Meron kami incident doon sa barko dati.
Ikwento ko na sa inyo. Nung nagkakaroon na ng ng sunog. Kasi grabe na yung smoke. Isa kami operation pa nasa Toronto Canada kami. Umaga, nagkaroon kami ng fire drill sa lowering of lifeboat. Gabi na, siyempre, yung mga tao, may mga nagsilabasan, nag-shore leave kasi manonood ng laban ni Manny Pacquiao noon. May yun eh. May 9 ba yun? 2009 o May 5, 2009. Ganun. Nasa Canada waters kami. Grabe. Siyempre ako, nasa room ko lang ako. Si Chief Cook ganun doon. Dalawa kami Chief Cook. Ako ang nagpababa ng rango. Kaya ako ang kanyang assistant. Yung palang chief officer namin, may duty gabi. Yan. Yung oiler naman namin, duty rin sa baba, sa makina. Tapos, akala ko nasusunog yung laptop ko kasi, direkta nga. Kaso nung naramdaman ko na talagang hindi sa akin galing, nagsuot na agad ako ng overall. Saka, ginawa ko na yung helmet ko, yung guantes, at yung sabi ko, Chief Cook, nasa recreation room. Nagme-music siya. Meron siya pinapanood sa Canadian TV. Sabi ko, Chief, may sunog. Bakit may sunog? Ilang sandali lang, nandun na yung oiler. Sunog daw. Sunog talaga sa baba. Deck ano ba yun? Basta makina, tapos first deck, deck A. Yung accommodation hall namin nasa deck B yata. Grabe yun, Tapos nagising naman yung si third officer at second officer ng deck department. Talagang inapulan niya ng sunog. Kaso sobrang usok. Magpa-flooding sana kami with Chief Cook kasi kami ang second attack party pag sa fire drill. Doon sa kusina. Yun. Sabi ko, paano tayo makakuryente tayo kapag nag-flooding tayo dyan kasi yung tubig. Kahit naka working shoes. Halimbawa, mahawakan namin yung basang doon. Ma-electrocute din kami kasi electrical fire yung kadalasan sa barko talaga. Yun na yun. Hinanap ko yung main switch at sinap down ko muna. Tigil yung operasyon ng barko. Buti na lang, bago nila mapansin masyado kasi makapal yung usap na lumabas eh. Kahit si Kapitan tulog, yung chief officer namin bumaba, naka-brief lang. Sabi ko, labas tayo mo. Magsuot ka ng coverall. Kahit kaaway ko yun, parang naawa ko kasi yun nga ang nangyari. Maraming nakakatawang pangyayari kahit nasa na tayo, pilig yung eksena. Anyways, naapula yung apoy. Tapos tinanong ako nung loading master, what happened? Sabi ko, it's just a matter of meron lang inayos. Hindi namin sinabi na fire kasi iimbestigahan agad kami na port authority doon kapag sinabi ko yun. Nakaligtas kami kaso yung kantsawan na sabi nila, ikaw Ino kapag ordinary days ang dami mong pinipicturean. Hindi mo pinicturean si Chief. Si Chief Lee. Ako hindi na, kaya Pilipino naman kahit nakaaway natin. Nakaaway ko sa calling card kasi pinatungan ako ng calling card na hindi ko naman ginamit. $20 din yun, 19 minutes na, $20. Kakainis Three Trump Sucker, oy! Si Janet TV watching from Finland. Hello there from Finland. Bago ka po ba sa sa LS? Thank you so much. Kwento-kwento lang dito. Parang nagmamonolog din kasi ako dito. Ayaw pumunta sa akin yung iba. Ang dami kasi nila pinupunta na na matatag na LS na. Okay lang yun. Bago pa lang tayo. Kaya usap-usap lang po tayo. Si Janet TV. Ayan po. Pwede ba kitang itaas? Hindi naman yata pwedeng itaas. Buti kung live stream tayo. Ano na kasi, minutes na lang yung sa live stream ko kaya hindi ko na ginamit. Kasi mabibitin din kapag
ginamit ko yung live streaming. Thank you so much sa thumbs up. Oo, first time. There's always a first time. Anong oras na ba dyan sa Finland? Uy, nakapunta na ako dyan sa Kandalaksya. Russia eh. Malapit lang sa Finland. Di ba sa Arctic Circle na yan? Kumusta ko ngayon Kandalaksya? Namimiss ko na yung mga kabarkada natin doon. Doon ako nakikita ng white wave. Kandalaksya, Russia. Mayroon akong article nito. Kandalaksya. Kandalaksya, Russia. From Russia with love. Oo, ayun o. Kandalaksya, Russia. Yun ang kanilang yung kanilang tourism. Imagine, doon sa napunta namin port sa Kandalaksya, kahoy pa. Kahoy pa yung port nila. At napakadulas. Kahit nakasapatos na pang yelo talaga. Madadapa kapag di ka nag-ingat. Kasi yung yelo solid. Nakapunta kami doon, around ano na ba yun? Before sign off. Parang February yun eh. Ayan. Kandalaksya, Russia. Ayan, ang daming kahoy doon. Ano ba ang Kandalaksya? Sa Finland naman, yan sana ang dream ko na mapuntahan. Janet TV. Yan, si Janet TV ay, ano ba mga mo? 1.75 na rin siya. Yan, nag-LS ka na rin po, for watch hour. The weird artifact collection I've ever seen. Yan, isdaan tayo para sa ekonomiya. Kami talaga literal lang yung isda dito sa channel namin. Advocacy channel po ito. Ayan. Ang dami kong nabuksan na The weird, ano ba to? Oo nga, weird. Ano ba yan? Ang haba naman. Ano ba yan? Bakit ganyan ng ano? Bawal judgmental daw. Oo nga. Bawal mag-judge. Yun naman ang gusto eh. Bakit natatawa tayo? Kasi ang haba ng yun. Private part. O sinadya. Kailan ba yung ginawa? Kailan kaya yung ginawa? Thank you so much for sharing the weird artifact. Artifact talaga. Ang alam ko sa artifact yung nahuhukay na sa lupa. Na nga, ilang daang taon na ba yan? Magmahukay. Ayan. Report sa bookkeeper. Hindi kita sa word artifact. Halaman may dextrose na din. Ano ba? Birch tree. Kandalaksya. Kandalaksya, Russia. Temperature is negative 9 degrees centigrade. Talaga nag-zero doon eh. Sabi na, Privyat. Yan, Privyat, hello. Pinakadulo talaga sila ng Russia. Guys sa mapa. At hindi lumulubog yung araw doon eh. Ganyan-ganyan lang, oo. Tapos maliwanag pa rin. Ganyan-ganyan lang siya. Lumulutang-lutang siya. So, ang history ng Kandalaksya, the settlement existed since the 11th century. Yun pala yan. Novgorod Republic along with the southern part of Kola Peninsula. Ito naman Finland, hanapin naman natin ang Finland. Ang Finland kasi yung ng Nokia eh. Brand ng cellphone yun, sikat na sikat noon. Maglo-launch daw ang Nokia ngayon. Hindi ho ito bayad ng Nokia. Maglo-launch ang Nokia ng may AM radio na Nokia na talaga yung ko. Nokia na yung na-search ko. Finland, ang isa-search natin. Finland. Nag-war din pala sila sa Russia. Finland is a northern European nation bordering Sweden, Norway, and Russia. Helsinki. Masarap yung dyan, beer. Di ba?
Yung brand ng beer doon ay masarap. Is Finland an expensive country? Ito ang katanungan. Is the eighth most expensive country in Europe according to Eurostat study of 2017, followed by Switzerland, Norway, Iceland, Denmark, Sweden, Ireland, and Luxembourg. The Nordic country has shown to be an expensive country based on that information. Grabe pala ang living nyo dyan. Talagang the weird artifact collection I've ever seen. Oo nga naman, bawal judgment. Mahina ba ang signal ko? Kasi sabi ni kabayang Andre Lumin, mahina daw yung signal niya. Naglalag pa lang. Oo nga, nagbabuffer nga. Bawal nga talaga mag-judge. Bawal nga talaga mag-judge. Agad. Agad. Sa gawa ng iba. Marami kasing dahilan. Dahilan kung bakit niya ginawa. Kung bakit ginawa. Ginawa yun. Obra niya. Ako nag-attempting mag-sculpture eh. Kaso, hindi. Walang hilig sa akin yung sculpture. Galing ko sa mga artist na pamilya, kumbaga. Kung naalala niyo po si Larry Alcala, ay pinsan niyo ng aking lolo. Yun. Ano to? Ano ba ito? Hindi pa ako makadikit masyado sa'yo, Janet TV. Pero, sabi naman niya, dito naman sa Finland ay 6 months na gabi at 6 months na puro araw. Oo nga, no? Sa Helsinki ko host. Sa capital pala siya. Okay naman, malakas. Watching from Finland. Thank you so much. Baka na CPR ka host, rinig sound mo. Ha? Ikik ka na ba sa akin host? Hindi pa. Ano bang CPR? Resuscitation. Karugtong namin Russia. Okay. 12:36 p.m. na doon. Share ko LS mo sa community. Sa community ko. Tama po ba? Taga na kita dikit. Oo nga, Janet TV. Ako yata ang nawala ng pagkakadikit sa'yo. Ano kaya? Bakit kaya? Didikitan ulit kita. Sandali lang. Oo. Palagi na kita nakakasama sa LS ng iba't ibang mga LS hosts. Diba? Diyan ka pala sa Finland. Ikaw lang yung natin. Bakit parang solo-solo lang yung palagi nakakasama mo? Pero may 2 thumbs up na rin tayo. Yan, sa 3 million na viewer natin. Aux sound mo. Oo nga, napasayaw ka ba? Ayan. Yun kasi ang mga sayaw namin, oh. Kapag pumupunta sa barrio, yun ang sayaw. Pump up the jam. Yun ang pump up the jam na talagang hindi ko ginalaw yung paa ko kasi nakisayaw kami doon sa ng kalabaw. Pag sa Bicol, inaraduan eh. Kasi tataniman ng mais kinabukasan. Ginawang sayawan ng mga kabataan doon sa isang barrio. Dito sa amin, sa Kamsur, o Camarines Sur, na pangyayari. Finland, population niya ay 5.52 million. Dito sa Pilipinas, ang liit na bansa, nasa 100 million na yung population natin. No? Grabe. Kaya, pero masisipag kasi ang tao dyan. Nineteen regions sila. Parang Pilipinas din lang ang dating. Admin region, demographics.
Ito naman, ito naman gusto kong pakinggan mo, Janet, Miss Janet. Ayan, tigil muna natin yung pump up the jam. Basta kudos sa iyo dyan sa Finland. Ayan, hindi kita na kita. Kaya naman di ako lumipit sa'yo. Liit lang tao dito o nga. Immigrant na kayo dyan. Oo. Same tayo salita sa'yo. Yung tawag sa amin. Na-copyright ba ako? Hindi naman. Kasi, hinanap ko yung copyright niya. Yung dalawang yan. Kaya pinapalit-palit ko na. Salamat sa concern. Hindi ako mag-copyright ni Lolo. Hinahanap ko agad yung copyright kapag makakaroon ako ng background. Yun ang yung kasi yung main channel ko. May main channel ako, yung pangalan ko talaga. Ito kasi advocacy channel namin ito ng mga ka-anglers namin. Kaya pinagsisikapan ko na ma-accomplish yung watch hour. Pero kung iisipin naman, hindi ko na kailangan mag-sacrifice kasi doon sa main channel ko ay money na ako. Matagal na, 2009 pa. Ang dami ko nang napakinabangan kay Lilo YT. Marami na rin ako subs doon. Nasa 13 tao. Kaso yung views ko doon ay hindi. Hindi ako masisiki dito. Kasi nga may ako sa sa description andun yung copyright details ng song. Hayaan mo na siya. Maganda kasi pag may sound, pag eto solo-solo ka na. So ngayon, summer na ba dyan o winter pa? So people also ask about New Zealand. What is Finland known for? Finland is famous for its glassware, and one of the most iconic and valuable brands is ano to? Litala, which has been making glass since 1881 and now has filled practically every Finnish home with glass items. They last so long that it's common for people to inherit Litala items from their relatives. Yan pala pinaka dyan, the best. Yung mga glassware. Baso, yeah. Do they speak English in Finland? If you are traveling to Finland without speak Finnish, you'll have no problems getting help if you need it in English. Everyone but the old and very young can at least understand English. If not, speak it. It's mandatory to learn English in school, so Finns have no choice but to learn it. Ganun pala dyan, Is Finland a safe country? Generally, a very safe country to visit. It has fairly low crime rates, and if you follow common sense to remain vigilant at all times, you should have no problems in Finland. Oo nga. Kahit dito sa Pilipinas naman dapat may common sense ka. Ang dami kasi tayong yung ibang natin kasi naniniwala sila na very hospitable country ang Pilipinas. Nga hospitable pero yung iba may mga hidden motives naman. Finland is largely a flat country. Winter is long and cold throughout the country. It lasts almost 5 months, even in Helsinki, which lies in the far south. Here, the temperature remains almost constantly around or below freezing, 0 degrees or 32 degrees. Itala. Itala. Magkano na sound mo? Mas kano sound ko sa Yung una kong sound sa sa YT ay 30,000. Na-accumulate kasi yung 5 months. Parang 5,000 lang na lumalabas. Every month. Ganon din palagi. Kasi hindi ko naman kinakareer yun. Hindi ko naman kinakareer. Yung sa yung sa kabilang channel. 30,000. Minsan, inano ko lang sa PayPal. Ayun. Inano ko sa PayPal. Doon ko ginagastos. Bili-bili ng ng gadget, regalo dati. Ngayon, Swedish second language. Dito grabe taas ang standard.
sa education. Wow. Oo nga. Nung minsan nag-ano ko sa LS dati, ng isang, ano na, sikat na ring LS host. Binara agad ako kasi mali daw yung ano ko, pagkakaintindi ko sa Luluway. Kasi noon kasi, 2009 pa lang, iba yung regulation. Maka 5 videos ka lang, i-enroll mo na yan sa Google AdSense. At kung makapasa yung mga videos mo, ay bibigyan ka na yung PIN, yung personal number mo. Yung threshold naman natin dito sa Pilipinas ay kapag naka $100 ka na, pwede mo nang kunin. Yung iba naman iniipon. Loading nga eh. Naglo-loading Bicol na, na video. Yung Bicol song. Nasa, magpa 4 million views na yon. Yun ang nakapatulong sa akin. Halos earnings ko noon buwan-buwan ay nasa $50. Yung malinis na, yung nakuha na yung percentage ni YT. I-check mo. Kaso na ano ko doon na duplicate copy daw. Ako paano maduduplicate? Ako ang kinopya nung lahat ng mga Bicolano, yun, na vlogger. Naiinis ako. Nung kinontest ko yun, nakabalik agad sa akin yung monetization. Maraming kumukopya noon tulungan mo ako sa mag-viral video na pwede kong i-download. Hindi kanya-kanya lang naman yan eh. Ako kasi, hindi ko naman inaano talaga yung, halimbawa yung mga sikat na post, gagawa rin ako ng post. Binibikol ko kasi. Meron palang yan, maraming copyright na nag-claim ng isang kanta. Kahit yung mga sound engineer, yun, claim din sila ng copyright. Hindi lang yung composer sa kayo, musician. Nakaano na pala tayo. 1 hour and 18 minutes. Ano na dito? Magsi 7 na. 7 in the evening. It's dinner time. Basta yung ginagawa mo dyan, pwede mag-viral yan. Nasa lang, sa pag-i-edit lang ng video. Yun ang tip. Kasi ang dami namang dyan na bablog sa Finland. Meron. Si Pinilakang Lakbay. Check the channel. Yung Pinilakang Lakbay sa Kabayan. Ang ganda ng channel niya. Parang lang siya palagi siyang nagkukwento. Tapos pinapakita yung video. Di ko nag-edit. Yun lang talaga pag nakuha mo lang. O di na be careful na lang. Pwede rin pwede rin halimbawa Master yung yung app mo sa pag-edit. Ay lang. Be careful sa ng pagkuha ng video. Ganyan. Dapat mayroong balancer ka na sa sa gadget mo. Dikit ko siya. Oo naman, pinapanood ko yung video mo, di ba? Ayan. Bibitaw muna ako, kabayan. Salamat sa sa pagbisita ulit sa channel ko. And sa tatlong nag-watch, isa ka na doon. Oo nga, sure. Bibitaw muna ako kasi mag-ready na kami. Thank you so much, ha. And sa lahat ng mga namin, sa mga KLS natin. Thank you so much sa pag-stay sa emergency LS. Ang regular LS ko talaga ay 10 o'clock in the evening. Wala na nag-stay sa akin. Kasi gabi na sito sa Pilipinas. Marami nagpupuyat din mga kapuyaters. So, eto. Sarado ko na to. Yung mga music background ko, Palm of the Jam by Technotronic. Nakuha ko rin yung yan. Yung copyright detail. At ano ba yung isa? Yung isa ay Black Machine, How G. Black Machine, How G. Thank you so much sa Kabayang Janet TV sa pag-join sa aking LS. Hindi kita maitaas eh. Ayan po. Janet Monterosa Andogyan FB ko. Sige na nga. Iyan kita. At makikita mo rin ang tunay kong pangalan doon. Ayan. Hanapin ko na to.
Ipapa-wanted ko na kabayan. Joke. Yan. Coronavirus. Yan. Ano pa rin ngayon, balita pa rin ito. March 4, 2020. Thank you, kabayan. Ito na nga. I-search ko na yung pangalan mo. I-search na natin yan. Ala, wala. Ayun. Ito na. Kasama mo yung ano mo? Yung Mr. mo sa ano? Profile? Ito na siguro eh. Nakatira sa Helsinki. Yan, kumusta ka na rin kay, ano, kay Sir. O mga magulang mo yan. Yan, ano na ako, nag-request na ako. Yan. Oh, mayroon din. Hello from India. Aronga Mix. Aronga Mix. Parang late ka na. Anyways, till next, ano again, till next LS. Subo ko lang to. Thank you. Inada kita. Ayan na ako. Check my, ano, my vlogs. My FB. Thank you so much sa pagbati po. And kumusta na lang kayo dyan. Stay safe dyan sa Finland. Ayan po. Aronga Mix. Naka-shades daw siya. O nga po, naka-shades ko dyan. Si Ma'am Janet. May pinsan din ako, Janet. Janet sa Kuwait din siya. Janet din, si Ate Janet. And sa Canada pala si Janet, si Ate Vicky sa Kuwait. Ayan po. Yeah. Thank you so much for tuning in. I'll be leaving now Aronga Mix. Thank you so much, Ma'am Janet, sa panonood. And baka mga 10, maka-LSOD ako. Yan. Bye-bye for now. It's dinner time. Bye.